at 6601. Ang magkapatid ay balisang tumingin kay Laila, na nakaupo sa malapit na nakapikit. Tanong ni Winnie, Tita Laila, saan ka nakakita ng powerhouse na tulad niya? Mangyaring hayaan siyang magturo sa amin. Bibilhan kita ng pinakamasarap na maalog. Marami sa kanila. Nakiusap din si Noel, Fliss, anti Laila. Sa susunod na pag-aawayan mo si Tita Rebella, kakampihan kita. Halos hindi ipigilin ni James ang kanyang pagtawa, nakakatuwa na ang kanyang mga anak ay sadyang mapaglaro kay Lila kahit na kanina pa sila takot na takot sa kanya. Tila ang mga turo ni Lila sa kanila ay hindi lamang mahigpit kundi puno rin ng pagmamahal. Ito ang dahilan kung bakit maaari silang kumilos ng maingat sa kanya. Dahan daw ang iminulat ni Lila ang kanyang mga mata at sinabing, talaga. Siyempre naman. Sabay na tumanggaw sina Noel at Winnie. Si James ay hindi nakapagsalita, nagulat si Lila, ang epitome ng pagiging malamig, ay napakadaling nasuhulan. Agad na lumukso si Lila sa hangin, at huminto sa tabi ni James, na nagsasabing, bigyan mo sila ng patnubay. Hindi naging madali para sa kanila. Si Noel at Winnie ay tumingin kay James nang may punanibik at tumango, tila ayaw magpatinag kung tatanggi siya. Nagkunwaring buntong hininga si James at nakangiting sinabi, may malaking isyo kayong dalawa. Natatakot ako na baka hindi sapat ang aking gabay. Bakit? Ano bang nagawa nating mali? Nagmamadaling tanong ni Noel. Winnie chimed in, saying, tulungan niyo po kami, sir. Gagawin namin ang mga kinakailangang pagbabago. Pagbabago. Ngumiti si James at tumugon, mababago mo ba ang iyong pag-iisip at pagiging kalahating puso? Nagulat si Noel at Winnie. James questioned solemnly, sa tingin mo bakit kayo dinala ni Lila dito? Ano ang tunay na layunin? Naiintindihan mo ba talaga? Habang pinagmamasda ng dalawang bata na nagpapalitan ng tingin bago yumuko ang kanilang mga ulo sa kahihiyan, nagpatuloy si James, tiyak na iniisip mo na ginawa niyang walang katapusan na alisin ang mga natitirang kaluluwang ito bilang isang parusa, tama ba? Hindi samasang ayon si Noel, walang malay ang mga natitirang kaluluwang ito, sir. Walang kaunting layunin ang pagpatay sa kanila. Tumango si Winnie bilang pagsang-ayon at sinabing, tama siya. Mas gugustuhin nating makipagsapalaran sa labas ng mundo tulad ni na at Zane para harapin ang mga tapat na aso ng Tai Chi para maghiganti para sa ating mga magulang. Naiwang tulala ang magkapatid. Naniniwala si Noel at Winnie na sila ay sapat na malakas, lalo na sa mga tuntunin ng paglilinang. Itinuring nila ang kanilang sarili bilang mas mataas kay Jocopo at Zaint. Hindi nila maintindihan kung bakit ang dalawa pa nilang kapatid ay pinayagang makipagsapalaran sa Genesis Worlds, habang sila ay natigil sa loob ng Forlatland na pumapatay sa mga natitirang kaluluwa. Matapos ituro ni James ang kanilang kamangmangan, biglang napagtanto ni Noel at Winnie ang lalim ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Samantala, pinagmasdan ni Lilo mula sa gilid at naunawaan niya ang intensyon ni James. Ang mga aksyon ni James ay naging halimbawa ng malalim na pangangalaga at pagmamahal ng isang ama sa kanyang mga anak. Nang makita ang nahihiyang ekspresyon ng magkapatid, Ikanaway ni James ang kanyang kamay at dinala ang lahat sa ikalimang antas ng panlabas na larangan ng digmaan. Sa isang iglap, isang pulutong ng makapal na natitirang kaluluwa ang umikot sa kanilang paligid sa bilis ng kidlat. Mag-ingat ka, sigaw ni James, pagkatapos ay tumakbo palabas. Sa paghaharap ng makapal na kumpol na natitirang mga kaluluwa, mabilis siyang nagmanyobra sa kanila, nag-iwan ng bakas ng mga after images. Sa halip na patayin ang mga ito, marahang tinapik niya ang mga ito upang hindi paganahin ang mga ito. Sa isang kisap mata, bilyon-bilyong nalalabing kaluluwa ang nakahandusay sa lupa, ngunit wala sa kanila ang nawasak. Bumalik si James sa kanyang mga anak at huminto sa tabi nila. Nagulantang si Nanuel at Winnie nang makitang umuungol sa sakit ang mga natitirang kaluluwa, hindi na makabangon sa lupa. Namangha sila sa diskarte ni James sa pagpapabagsak sa mga natitirang kaluluwa. Matigas na sabi ni James, tulad ng sinabi ko, ang pinaka-undefeatable na skill ay ang bilis. Ang mga ito ay mga natitirang kaluluwa, kaya ang pagpatay sa kanila gamit ang supernatural powers ay walang kabuluhan. Hindi mo mapapahusay ang iyong kakayahan o lakas at magiging bidding time lang. Gayunpaman, kung maaari mong sugpuin sila nang hindi nagdudulot ng anumang pinsala sa kanila, sa wakas ay mauunawaan mo ang asensya ng sinusubukang ituro ng iyong tiya Laila. Agad namang lumingon si Noel kay Laila at napaluhod siya sabay kulog, sa humingi ng paumanhin, na misunderstood kita, tita Laila. Pasensya na. Lumuhad din si Winnie sa tabi niya, at sinabing, I'm very sorry, Auntie Laila hindi lang namin naintindihan ang mga intensyon mo, nagsalita pa kami ng masama tungkol sa iyo. Napabuntong hininga si Laila at tinulungan silang tumayo, at sinabing, tama na. Hindi naman ako nagkaroon ng mataas na expectations. Mas masisiyahan ako kung nagtagumpay ka man sa mga celestial sages at sa supernatural na kapangyarihan ni Yegor, o nalampasan mo pa sila. Sa pamamagitan lamang nito maipagmamalaki mo ang iyong mga magulang. Kailangan ninyong dalawa na makamit iyon para magkaroon ako ng sapat na kumpiyansa na ipadala kayo sa larangan ng digmaan upang labanan ang grupo ng mga asong Tai Chi. Nagpalita ng tingin sina Winnie at Jacopo at tumango sa isa't isa. Gayunpaman, nang malapit na silang kumilos, pinigilan sila ni James. Tuturuan kita ng supernatural na kapangyarihan, kaya masigasig mong gawin ito. Pinapayagan ka lamang na umalis sa lugar na ito pagkatapos na mapasuko ang isang natitirang kaluluwa ng hindi nagdudulot ng pinsala dito. Inabot ni James ang ulo ni Winnie sa isang kamay at ang ulo ni Noel sa kabilang kamay. Pagkatapos, ipinadala niya sa kanila ang unang apat na hakbang ng Terrace Astride Step. Pantay-pantay ang pakikitungo niya sa kanyang mga anak. Si Jacopo at Zaint ay binigyan ng Don Blaze form, habang sina Noel at Winnie ay nakuha na ngayon ang Terrace Astride Steps. Ang lawak kung saan maaari nilang makabisado ang mga ito ay nakasalalay sa kanilang sariling mga kakayahan. Tumingin sa kanya si James at nakangiting sinabi, hayaan mo muna silang mag-practice dito. Gusto kong bisitahin ang mga dati kong kaibigan. Tinitigan siya ni Laila at nagtanong, sigurado ka. Sila ay maaaring matakot na matigas, mabiglo sa pononibik, o maluha. "Nakangiting sabi ni James, hindi ako bumalik para lang sa reunion. Mayroon akong iba pang mahalagang bagay na gusto kong talakayin sa lahat." Pagkatapos magsalita, hinawakan ni James ang kamay niya at nagteleport palayo sa lugar. Isang pagsabog ng liwanag ang biglang lumitaw sa pangunahing bulwaga ng ginintuang palasyo na matatagpuan sa ikatlong antas ng Forlot Land, na agad na naging material kina James at Lila. Tinitigan ni James ang mga dingding ng palasyo, at pinong palamuti na nagpapalamuti sa lugar. Malinaw niyang naaalala ang unang pagkakataong dumating siya sa ikatlong antas ng Forlot Land. Noon, para makuha ang Nether Demonic Sword na nasa loob ng palasyong ito, nahulog siya sa aqual soul at nakulong. Hindi lamang muntik na mawala si Lizia, ngunit ang kanyang gininto ang katawan na matyaga niyang nilinang ay winasak ng aqua soul. Gayunpaman, sa aqua soul din niya nakilala ang dalawang elder na tumulong sa kanya sa pagbuo ng Nirvana Golden Bones. Mula sa mahalagang sandali na iyon, nagsimula si James sa kanyang pag-akyat, sinigurado ang aqua soul, inangkin ng nether demonic sword, at binigyan ang kanyang mga kasama ng pahintulot na magtanim sa loob ng gintong palasyo. Nakamit niya ang maraming kahanga-hangang tagumpay, kabilang ang pagkuha ng historial wind spirit at ang kanyang kasunod na pagpasok sa ikaapat na antas ng Forlot Land. Doon, nakuha niya ang kanyang ultimate golden body, ang Surages Tower, at naging pinuno ng Forlot Land. Sa pagbabalik sa pamilyar na lugar, hindi mabilang na alaala ang bamaha sa isipan ni James. Naaalala niya ang lahat na para bang kahapon lang nangyari. Tumingin si Lila kay James at nagtanong, naaalala mo pa ba ang lugar na ito? Dito mo natamo ang Nirvana Golden Body, kaya pinangalanan namin itong Nirvana Palace. Ito ang simbolo ng kapangyarihan ng Jade Mora Empire. Ang mga utos na inilabas mula sa lugar na ito ay nagsisilbing simbolo ng ating imperyo. Dito pinag-isipan ng imperyo ng Jade Mora ang mga mahalagang bagay o nakikipagpulong sa ibang mga pinuno ng sekta. Emosyonal na pinagmasdan ni James ang paligid at pagkatapos ay nagtanong siya, "Bakit napaka-deserthon nito?" Mahinahong sabi ni Layla, "Iba na ang panahon ngayon. Sa nagbabantang banta ng digmaan, lahat ay abala sa kanilang mga tungkulin." Si Rubella ang namamahala sa ikalawang antas at nagbabantay sa hard passage. Si Yancy ang nangangasiwa sa unang antas at nakaistasyon sa teleportation formation. Para sa walong hangganan ng Forlot Land, ang mga ito ay pinangangalagaan ng ilang mga powerhouse sa quasi Declan rank mula sa Term sect at Sanctum sect. Nagtanong si James, at paano naman ang iba pang mga hukbo at mga sekta? Agad na sumagot si Layla, na reorganize na sila. Sa ikatlong antas ng Forlet Land, makikita mo ang Honorable Dragon Legion ng Taran, ang Prideful Dragon Legion ni Juri, at ang Mythic Dragon Legion ni Cairo. Samantala, ang Fershia's Bloody Dragon Legion, Zizzle's Glorious Dragon Legion, Maxine's Insightful Dragon Legion, at Talvalai's Brave Dragon Legion ay naka sa ikalawang antas. Ang unang antas ay para sa mga ordinaryong nilalang na walang kaakibat na sekta o mga may mababang antas ng paglilinang upang makipagsapalaran na lumago at mapabuti ang lakas ng kanilang mga puwersa. Kasama ang unang antas, ipinagmamalaki ng ating imperyo ang dalawang pangunahing sekta at ang ikawalong legion ay may kabuoang hanggang dalawang trilyong nilalang. Nakikinig sa ulat ni Laila, tumanggo si James na may kasiyahan. Maaari niyang maisip ang napakalaking pagsisikap na ipinuhunan ni Layla, Rebella, at Seisha upang baguhin ang isang magulong lugar sa kasalukuyang kalagayan nito. Ang lahat ng mga paksayon ay naayos sa kanilang kasalukuyang anyo. Inaalala ang pagkubkob na kanilang kinaharap mula sa bagong alyansa at matuwid na alyansa sa panahon ng digmaan, kasama ang pagkawala ng Zyndaro's Genesis World at Sanctum Genesis World, ganap silang nawala ng koneksyon sa Dark World, Skynet, at Lost Sect. Sa kabila ng kalawakan nito, ang Forlet Land ay naging isang hiwalay na santuwaryo. Sa loob, ang mga Dark Beings ay malayang gumagala, habang ang malalakas na kalaban ay nagbabadya sa labas, na ginagawang hamon ang kaligtasan. Si Layla ay nanatiling composed matapos makita ang Kat Angie tanging gininto ang katawan. Maliwanag na nakita na niya ito at alam ang tungkol sa intensyon ni James. Sa hindi inaasahang pagkakataon, umiling si Lila bilang tugon. Tinanong ni James, ayaw mo. Nakakunot ang nuo na tanong ni James, bakit? Napabuntong hininga si Lila at sumagot, nagsagawa na kami ng ilang investigasyon. Mayroon ng dalawang powerhouse sa itaas ng 5th Zeklan rank sa Genesis Worlds. Sila ay tinatawag na Tai Chi Messenger. Kahit na pumasok ako sa Zeklan rank, hindi nito mababago ang sitwasyon namin. Sasayangin ko lang ang limitadong mapagkukunan ng forlot land. Sa halip, mas mabuting gamitin ng mga mapagkukunan sa pagsasanay ng mga tao sa quasi declon Ramp. Sa paggawa nito, kahit papaano ay magkakaroon tayo ng mas malaking pagkakataon na ipagtanggol ang ating tahanan. Natawa si James matapos marinig ang sagot niya. Nanatili si Lila sa loob ng Forlot Land, pinuprotektahan ito ng napakatagal, at hindi napapansin ang sitwasyon sa labas ng mundo. Agad niyang ipinaliwanag ang kasalukuyang mga uso ng Genesis Worlds pagkatapos niyang lisanin ang Void ni Yin. Gulat na tumingin sa kanya si Layla at nagtanong sa madaling salita, wala na bang powerhouse sa Zeklan Rank dito? 2 Kung gayon, anong taas na ang naabot mo sa iyong paglilinang? Nakangiting sagot ni James, ako ay nasa 5th Zeklan Rank bagamat malayo pa ako sa Tai Chi. Sapat na ang aking lakas upang manindigan sa Genesis Worlds. Huminga ng malalim si Lila, nagulat sa bigla ang revelasyon. Hindi niya inaasahan na babalik si James ng napakalakas. Nagpatuloy si James, na nagpapaliwanag, ang Genesis Worlds Righteous Alliance, New Alliance, at ang paksayo ni Gladwon ay nasa digmaan ngayon. Hindi na sila magkakaroon ng oras para abalahin tayo. Gumawa ako ng Skybridge para muling buksan ang daanan sa pagitan ng Dark World at ng Forlorn Land. Ang Skynet ay konektado din sa pagitan ng dalawa. Pinakamahalaga, nakuha ko ang pahintulot ng Law of Paths na magtatag ng isang Heavenly Path dito. Mula ngayon, ang Forlorn Land ay hindi na magiging isang lugar kung wala ang bautismo ng Heavenly Tribulation. Magkakaroon tayo ng Tribulation Envoy mula sa Law of Paths. Gayunpaman, dapat tayong mag-ingat. Ang Tribulation Envoy ay hindi madaling kausapin, ngunit magiging mas patas kaysa sa Tai Chi. Ang lahat ay ibabatay sa karma at kapigatian. Huminga ng malalim si Layla pero umiling muli. Anong mali? Ayaw mo pa rin bang tanggapin? Dumilim ang mukha ni James. Tumingin sa kanya si Layla at nagtanong, ako lang ba ang nakakatanggap ng gininto ang katawan? Paano mo ito ipapaliwanag kina Rebella, Yancy, at Seisha? Umabot na rin sila sa punto na ang kailangan lang nila ay isang gintong katawan para maabot ang Zeklan Ramp. Natigilan si James, hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng ganoong pag-aalala. Nag-aalalang sinabi ni Lila, bagaman ang aming imperyo ay tila nagkakaisa sa ibabaw, ang aming panloob na relasyon ay medyo komplikado nagtipon kami dito dahil nangako kami sa iyo, at dahil sa aming pananampalataya sa iyo. Ang iyong presensya dito ay mas epektibo sa pagpapatatag ng puso ng mga tao kaysa sa isang gininto ang katawan. Dahan-daang pumikit si James. Palaging malamig at mayabang si Laila, na tila gustong itulak ang mga tao ng libo-libong milya palayo sa kanya. Gayunpaman, palagi siyang tumitingin sa mas malaking larawan at napakatalino. Sa mga aspetong ito, hindi siya mapapantayan ng sinuman sa imperyo. Tumanggi siyang tanggapin ng gininto ang katawan, sa takot na ito ay maglalagay sa kanya sa isang dehado at makagambala sa pinaghirapang balanse ng imperyo. Hindi naiwas ang mamangha si James sa pambihira ng isang babaeng may tulad na mapagkakatiwalaan, malakas na karakter, at pananaw sa hinaharap. Sinabi ni Laila, itago ang gininto ang katawan para sa akin, mahinang bamantong hininga si Laila. Itago mo itong ligtas para sa akin. Darating ang panahon na kakailanganin ko ito, ngunit ang panahong iyon ay hindi ngayon. Itinabi ni James ang gininto ang katawan at nagtatakang tumingin. Ang mga huni ng gintong kampana ay umalingaungaw sa iba't ibang antas ng Forlet Land sa isang mahiwagang lokasyon na matatagpuan sa loob ng Allen alon na mga bundok ng ikalawang antas ng Forlet Land, sinataran at Jurit ay nakipaglaro ng chess. Nakaposisyon sa paligid ng isang napakalaking chessboard, tinitigan nila ang nagniningning na itim at puting mga piraso na magkakaugnay na lumikha ng isang komplikadong pattern. Sinuri ni Taran ang mga piyesa ng chess, hinaplos ang kanyang balbas, at tumawa ng buong puso, paano mo babaguhin ang takbo, Hari ng Dragon. Tumingin si Jurit sa chessboard, medyo nahihiya. Umawang ang labi niya sa sinabi niya, outrace lang ako ng isang hakbang. Isa lang. Tumingin si Taran kay Jurit at sinabing, kapag gumawa ng isang hakbang, walang puwang para sa pagsisisi. Natatakot ako na kailangan mong ibigay ang libo-libong mga high-grade core na nakuha ng iyong legion. Nag-aalalang sabi ni Jurit, hindi mo magagawa ito, Wizard. Nanalo ako sa huling dalawang laro. Ano ang tungkol sa mga iyon? Sumagot si Taran, nanalo ka lang dahil nandaye ka. Napakasama mo sa sportsmanship. Dapat ba nating dalhin ang kasong ito sa kaliwa at kanan ng mga Grand Lord? Nawalan ng masabi si Jurit. Sa sandaling iyon, umabot sa kanilang mga tainga ang mga huni ng isang kampana. Nang marinig iyon, nagsalubong ang kanilang mga kilay. Ferns the Divine Bell. Paalala ni Jurit tumingin si Taran kay Jury, na nagsasabi, ilang beses itong tumunog. Dapat ito ay mahalaga. Baka nasa panganib ang ating imperyo. Magmadali tayo sa gintong palasyo. Matapos ang maikling palitan, nagkatawang tao ang dalawa sa dalawang sinag at nawala sa lugar. Samantala, sa ikalawang antas ng Forlot Land, isang kapansin-pansing figure na may payat na kamay ang nakaharap sa isang grupo ng mga nakaluhod na nilalang sa Hard Passage. Sa kabila ng Katanji tanging kagandahan ng babae, ang kanyang mukha ay nagbabadya ng nagyayelong lamig. Hindi na po namin uulitin, right Grand Lord? Please let us go, nagmamadaling pakiusap ng isa sa grupo. Ang iba ay mabilis na yumuko pagkatapos ng kanyang pakiusap. To me, Kim ang magandang babae, ikaw ang pinakamaganda sa mga royal guards ng ating imperyo, ang pinakapiling kwersa, Ngunit naglakas loob kang baliwalain ang mga patakaran at biktimahin ang mga mahihina. Ngayon, inaapi mo ang mahihina. Susubukan mo bang agawin ang kontrol sa ating imperyo bukas? Ang grupong nakaluhod sa lupa ay natakot at humingi ng awa. Utos ng magandang babae, patayin mo sila. Hindi ako papayag na umiral ang mga yabang na tanga sa ilalim ng aking utos. Ilang alagad ng batas ang agad na nagtaas ng kutsilyo sa ilang malulutong na tunog, ang mga nagkasala ay pinugutan ng ulo. Nagbalik ang kanilang mga bangkay sa kanilang tunay na anyo. Pagkatapos, inipon ni Rebella ang kanilang mga bangkay sa kanyang special storage. Napabuntong hininga si Rebella, at sinabing, kuwag mo akong sisihin sa pagiging walang puso. Kung ito ay nasa ibang lugar at sa ibang panahon, maaari kang manligaw sa lahat ng gusto mo. Gayunpaman, kami ay mga bantay sa hard passage. Ito ang pinakamahalagang hangganan ng ating imperyo. Ang kanilang cultivation rank ay hindi bababa sa year Dale ranks 9th tribulation. Gayunpaman, sa harap ng kanilang babaeng commander na si Rubella, ipinakita nila ang kumpletong pagpapasakop. Siya ang puso ng Royal Guards ng Jade Mora Empire. Sa sandaling iyon, isa pang figure ang dumaan sa kawalan at damapo sa tabi ni Rebella. Si Seisha, na nagpakita, ay nagsabi, ang Divine Bell ay tumunog, MS. Rebella, biglang nanlamig ang mukha ni Rebella. Baka may nangyaring masama. Walang pag-aalinlangan, tumalikod si Rebella at sumigaw ng, Celestial Majors, Celestial Generals. Nang bumaba ang kanyang boses, mahigit isang dosenang figure ang agad na lumitaw sa kanyang harapan, na nakaluhod sa isang tuhod. Patibay ng lahat ng mahahalagang checkpoint ng hard passage, at makuha ang iba't ibang legion para makapasok sa antas ng isang kahandaang labanan. Gayun din, magpadala ng mga scout upang mangalap ng impormasyon sa lahat ng aspeto ng Demon Region at ng Origin World. Kung may kilusan ng malalaking hukbo, magulat ka agad. Kung biglang umatake ang kalaban, hindi na kailangang mag-report, mag-counterattack na lang, utos ni Rebella na hindi mapag-aalinlanganan ang tono. Ang 5 Celestial Majors at ang 8 Celestial Generals ay sabay-sabay na tinanggap ang kanilang mga utos, pagkatapos ay naghiwa-hiwalay sa iba't ibang direksyon. Noon lamang pinagpag ni Rebella ang nagniningas na pulang balabal sa likod niya at lumingon kay Seisha, at sinabing, Terra na. Sa isang iglap na wala agad ang dalawa sa lugar. Sa unang antas ng Forlet Land, sinisiyasat ni Yancy, ang dating pinuno ng Biha Term Sect, ang kanilang mga depensa. Mula ng mapasailalim sa kontrol ni James, si Yancy ay sumailalim sa isang dramatikong pagbabago. Sa sandaling napagtanto bilang isang taong walang kakayahan, siya ngayon ay tumayo bilang ang pinakamay kakayahang marshal sa loob ng Jade Mora Empire. Matapos marinig ang tunog ng kampana, agad siyang lumipad patungo sa ikalawang antas ng Forlot Land. Sa daan, nabangga niya si Nahershaya, Cairo, at Zizel. Nang sila ay magpapatuloy sa kanilang paglalakbay, sila ay nagambala ng isang sword light na humahangos patungo sa kanila mula sa malayo. Lumabas si Maxine mula sa sword light at tumayo sa harap ng lahat. Nag-aalalang tanong niya, ano ang nangyayari, Commander Yancey? Napabuntong hininga si Yancy at sumagot, hindi rin ako sigurado. Si Laila ay palaging maingat sa paggamit ng Divine Bell. Kung tumunog ng tatlong beses, ito ay apurahan. Gayunpaman, patuloy na umuulan ng buo. Ang ating imperyo ay dapat na nahaharap sa isang malaking krisis. Mahigpit na kumunat ang nuo ni Maxine sa katahimikan. Tumingin si Cairo kay Maxine at sinabing, alam kong magulo ang relasyon niyo ni Laila, pero mas mahalaga ngayon ang kaligtasan ng imperyo. Hindi ka dapat nadadala ng emosyon. Sumagot si Hershaya, na nagsasabing, bagaman hindi si Lila mula sa Dark World, personal siyang pinili ni James bilang Grand Lord ng Forlet Land. Hindi tayo pwede, putol ni Maxine, sige. Hindi na kailangang sabihin pa. Pakiramdam ko lang ay hindi patas ang mga bagay para kay Rebella. Hindi ako sang-ayon sa mga arbitrary na paraan ni Lila kahit na, alam ko ang aking mga hangganan. Nakahinga ng maluwag ang lahat sa sinabi niya. Kinakatawa ni Maxine ang boses ng maraming nilalang sa dark world. Siya ay labis na hindi nasisiyahan sa ilan sa mga aksyon ng kanilang left grand lord. Gayunpaman, nagpigil siya dahil malamang na nahaharap sa isang malaking krisis ang imperyo ng Jade Mora. Sa isang mahalagang oras na tulad nito, kailangan nilang iwasan ang panloob na salungatan at magtulungan. Pagkatapos ng maikling palitan ng mga salita, nagmamadali silang pumunta sa ikatlong antas ng Forlot Land. Sa kasamaang palad, hindi pa nila nakakamit ang mga resulta na nais nila. Nang marinig ang tunog ng kampana, mabilis silang umalis sa larangan ng digmaan. Tanong ni Noel, kailangan ba nating umalis? Ang mga chimes ng Divine Bell ay tawag. Mga miyembro din kami ng Jade Mora Empire. Kahit na dumating ang isang misteryosong powerhouse, kailangan pa rin nating tumugon. Ito ay isang bagay ng katapatan. Mahirap ang posisyon ni Tita Layla. Napakaraming tao ang hindi kontento sa kanya. Nagpatuloy ang mga chimes ng Divine Bell sa buong Forlot Land. Sa sandaling iyon, tila ang buong imperyo ay handa para sa labanan. Mabilis na nagtipon sa Nirvana palas ang mga pinuno mula sa buong Jade Mora Empire sa kasamaang palad, ang kapaligiran ay hindi isang masayang okasyon. Sa halip, ito ay tensyonado at nakakabahala. Lahat ay may time time na ekspresyon, alam na alam kung ano ang ibig sabihin ng mga chimes ng Divine Bell. Maya-maya, biglang nagsalita si Maxine from amongst the crowd. Anong nangyayari kay Lila? Pinindot niya ang Divine Bell ngunit hindi siya nagpakita. Ano ang kahulugan nito? Mabilis na hinaila ni Hershey ang kanyang manggas, Nagbabala sa kanya na huwag ng magsalita pa. Gayunpaman, kasunod ng mga reklamo ni Maxine, ang ilan sa mga mahahalagang tao sa Dark World ay nagsimulang gumalaw din. Pinaglalaroan ba tayo ng Left Grand Lord? Ang Divine Bell ay hindi dapat tumunog ng walang kabuluhan. Lagi siyang gumagawa ng big deal sa wala. Ginagawa ang lahat ng hindi kinakailangang bagay na ito para lamang patunayan ang kanyang autoridad. Marami tayong gagawin. Sino ang may paglilibang na maglaro kasama ng kanyang mga laro? Kung walang magandang dahilan kung bakit siya nagbel, hindi ako papayag sa kanya. Mas mabuti ang ating tamang Grand Lord. Siya ay mapagkakatiwalaan at mapagpasyahan. Sa bawat malaking labanan, palagi siyang nangunguna at lumalaban sa tabi namin. Hush! Lahat! Narito ang tamang Grand Lord. Habang sumisigaw ang mga tao, pumasok si Narubela at Seisha sa bulwagan. Tama Grand Lord. Nang makita si Rebella at ang Seisha, ang mga tao ay sabay-sabay na yumuko bilang paggalang. Pinagmasdan sila ni Rebella, bahagyang tumango, at sinabing, ano ang kaguluhan? Hindi ba nagkaroon ng agarang pagpapatawag ng Divine Bell? Ang kanyang mga salita ay agad na nagdulot ng kawalang kasiyahan ng lahat, na nagudyok sa lahat na magreklamo at magreklamo. Naguguluhan din kami, right Grand Lord. Ipinatawag kami, ngunit ang kaliwang Grand Lord ay wala kahit saan. Anong nangyayari? Ang Divine Bell ay ang pinakamataas na summoning order ng ating Jade Mora Empire. Paano ito magagamit para lamang ipagmalaki ang kapangyarihan? Tamang Grand Lord, ikaw at siya ay parehong hinirang ng ating emperador bilang mga pinuno ng Forlot Land. Parehas kayong dalawa. Hindi natin hahayaan na patuloy siyang gawin ang gusto niya. Ano bang pinag-uusapan nyo? Sinaktan ka ba ng kaliwang Grand Lord? Ano ang dahilan kung bakit mo siya pinagsalitaan ng ganoong paraan? Eksakto, buong puso niyang inialay ang sarili sa pagpapalago ng Jade Mora Empire. Hinayla niya ang walang pakialam na si Rebella at Bam Ulong, please stop them quick. Bakit hindi mo gawin? Nagatubiling magsalita si Seisha. Kung makikialam lang sana siya ay kumilos na siya. Ngunit ngayon, ang Jade Mora Empire ay nahati sa dalawang malalaking Paksayon. Ang dalawang pangunahing puwersa, na pinamumunuan ni Yancy at ng mga elder ng Sanctum Sect, ay mahigpit na sumuporta sa Left Grand Lord, si Layla. Samantala, ang grupong nagmula sa Dark Realm, sa pamumuno ni Maxine, ay sumuporta kay Rebella. Ang imperyo ng Jade Mora ay tila kalmado sa ibabaw, ngunit isang bagyo ang nagmumula sa loob nito isa itong dinamita na maaaring sumabog anumang oras. Sa sandaling iyon, tila saysabog na sa wakas ang kanilang alitan. Kapag ang Jade Mora Empire ay nahulog sa panloob na alitan, ang mga aso ng Tai Chi ay sasamantalahin ito at ito ay magiging isang recipe para sa kalamidad. Sa pagkabalisa, Mama Jita na si Seisha. Gayunpaman, sa wakas ay nakita niya si Nalayla, Winnie, at Noel, na umakyat sa pinakamataas na plataporma ng bulwagan. Sa sandaling lumitaw si Layla, ang dalawang paksayon ay naglagay ng kalahati sa kanilang laban at ang bulwagan ay nahulog sa katahimikan. Tumayo si Layla sa pinakamataas na plataporma at malamig na tumingin sa lahat. Narinig niya ang kanilang mga pag-aaway kanina lang. Sa pagharap sa kanyang pananahimik, ang mga pangunahing miyembro ng Jade Mora Empire ay nakaramdam ng panginginig sa kanilang mga gulugod. Tahimik na bumalik sa crowd ang mga matinong tao. Malamig na bamantong hininga ang grupo ng matatanda mula sa dalawang sekta na sumusuporta kay Laila at umatras sa kaliwang bahagi ng bulwagan. Sa sandaling iyon, nilapitan ni Narebella at Seisha ang entablado at nagtanong, Bakit mo pinatunog ang Divine Bell, Left Grand Lord? Nanganganib ba ang ating imperyo? Habang nagsasalita, umakyat si Rebella sa hagdan at huminto sa tabi ni Laila. Walang emosyong sabi ni Lila, I have something to announce. Gusto kong magbitiw sa aking posisyon sa Jade Mora Empire. Agad na nagkagulo ang mga tao. Kinampihan man nila si Lila o hindi, nabigla sila sa biglang balita. Ano? Anong sinabi mo lang? Lalong nabigla si Rebella sa bigla ang desisyon ni Lila. Same time na sinabi ni Lila, ibinalita ko ang aking pagbibitiw sa aking posisyon sa Jade Mora Empire. Umungol si Rebella, are you insane? Nagpapahayag lang sila ng kaunting kawalang kasiyahan. Bakit ka ba maalat tungkol dito at gumawa ng ganoong kalaking gulo? Mabilis na namagitan si Seisha, na nagsasabing, hindi ka dapat kumilos ng irresponsible, left grand lord. Ang aming imperyo ay may parehong panloob at panlabas na mga problema. At saka, kami ay nakahiwalay at walang magawa, putol ni Laila, mahinahong sinabi, hindi na kami hiwalay at walang magawa. One third. Hindi ba't pinangarap mong umalis sa Forlotland at makibahagi sa labanan? Ngayong nagbitiw na ako, hindi na kita hahadlangan na gawin ang gusto mo. Nanlaki ang mata ng lahat sa hindi makapaniwala. Hindi nila inaasahan na ang kanilang kaliwang Grand Lord, na noon pa man ay malakas, dominante, at mapagpasyahan sa larangan ng digmaan, ay biglang pipiliin na magbitiw. Agad namang humakbang si Yancy at sinabing, hindi mo kami pwedeng iwan na MS. Laila, ang Jade Mora Empire ay babagsak. Nagpahayag din ng paninindigan ng iba pang matatandang sumusuporta kay Laila. MS. Laila, alam namin ang iyong mabuting hangarin. Hindi ka nila naiintindihan, pero mananatili kaming kasama mo. Ang aming paggalang sa iyo ay pangalawa lamang sa aming emperador. Ang ating emperador ang ating pinakamataas na pinuno at pananampalataya. Nagdududa ka sa akin. Hindi ako isang dark being at hindi ako nakilahok sa pakikibaka para agawin ang Forlot Land. Hindi rin ako kamag-anak ng emperador. Isa lang ako sa team ESSEC na sumuko sa kanya at hindi ako karapat dapat na mamuno. Bukod dito, pinilit ko ang lahat na manatili sa Forlot Land at pinigilan ka sa pakikipaglaban sa mga aso ng Tai Chi. Ang mga matatandang umalalay kay Laila naman ay tumitig sa kalaban na pangkat. Inilagay ni Laila ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran at sinabing, "Hindi ko talaga sinasadyang magpaliwanag dahil hindi naman kailangan." Gayunpaman, tila kailangan ito sa ngayon. Hindi naman sa gusto ko, pero kailangang marinig ito ng ilang tao. Lahat ay nagtaas ng ulo, nakatingin kay Laila na may mga komplikadong ekspresyon. Pagpapatuloy niya, lahat kayo ay lumahok sa labanan para sakupin ang Zyndaro's Genesis World at Sanctum Genesis World. Sa labanang iyon, marami sa amin ang lubhang nasugatan. Sina Adair at Wiley ay namatay sa labanan. Malubhang nasugatan din si Zitlali. Ang Solstice Alliance ay may humigit kumulang anim na raang casualty ng mga miyembro sa tuktok ng Year's One Dale Ranks 9th Tribulation. Kung hindi dahil sa desperadong pagtatangka ni Troy at naprotektahan tayo, tuluyan na tayong nalipol. Hindi sana tayo nabubuhay upang makita ngayon. Gayon paman, wala kaming ideya kung buhay pa siya. Bukod dito, nawala ang nag-iisang daanan namin sa USS Sect, Skynet, at sa Dark World. Napayuko ang lahat sa paalala. Personal nilang naranasan ang kalupitan ng labanang iyon. Ito ay isang matapang na labanan na dumating na may maraming pagdanak ng dugo. Gayunpaman, natapos ito sa kanilang kaunos-lunos na pagkatalo. Bago ang laban na iyon, nagkalkala kami ni Natruet, Yancy, Zitlaly, at kahit na magsanib puwersa si Nayakis at Gladwon, ang Solstice Alliance ay may 70% chance na manalo. Pagkatapos ng lahat, ang bagong alyansa at matuwid na alyansa ay lubhang na pagkatapos ng sakuna ng Genesis Worlds. Huminto si Layla at pinagmasdan ng lahat ng tao sa bulwagan. Pagkatapos, nagpatuloy siya, ngunit kami ay natalo ng malungkot kahit na ito ay ang bagong alyansa at humigit kumulang 30% ng matuwid na alyansa na may isang kalaban lamang sa quasi-declon Ramp. Sa tingin mo bakit tayo nawala? Dahil ba hindi natin kayang panindigan si Yokiz? O dahil ba sa pananambang ni Hetsema? Galit na ikanaway ni Laila ang kamay at sumigaw, hindi rin. Kaya kung tumayo si Yakiz. Tulad ng para sa iba pang mga kalaban, ang aming Solstice Alliance ang may ganap na mataas na kamay. Tinitigan ni Rebella si Laila at nagtanong kung gayon bakit. Tumingin si Winnie kay Rebella at sumagot, ito ay dahil ang isang powerhouse sa Zeklan Rank ay lihim na lumahok sa labanan na iyon, Tita Rebella. Tumango si Noel at nagmamadaling sumingit, tama. Kung hindi, hindi tayo matatalo ng ganito kalungkot. Ang lahat ng naruroon ay nagkakagulo, hindi makapaniwala na may powerhouse sa Zeklan Rank na talagang umiral. Napabuntong hininga si Maxine, anong joke? Nakakita ka na ba ng powerhouse sa Zeklan Rank dati? Nilapitan ni Winnie si Maxine at mariing sumagot, meron. Noel also affirmed, ako rin. Ito ay isang maladyos na pag iral Umikot ang mata ni Maxine at sinaway, kayong dalawa. Itinaya niya ang kanyang buhay para magkaroon kami ng pagkakataong makatakas. Kung magkakaroon ng mga powerhouse sa Genesis Worlds, maaaring wala silang pagkakataong lumaban kahit na umalis na sila sa Forlet Land. Hindi katakataka na paulit-ulit na tinanggihan ni Laila ang kanilang kahilingan na umalis sa Land para lumaban at pinarusahan pa sila. Sa harap ng kanilang mga akusasyon at hinala, hindi siya nagpatinag. Sa paglipas ng panahon, nakuha niya ang reputasyon bilang isang taong mapang-api at walang pakialam sa buhay o kamatayan ni James, na gustong agawin ang Jade Moria Empire para sa kanyang sarili. Ngayon, napagtanto nilang ginawa niya ang lahat para sa kanilang kaligtasan kahit si Rebella ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa isang powerhouse sa Zeklan Ramp. Nabalot ng ganap na katahimikan ng bulwagan. Napabuntong hininga si Layla, at sinabing, nasabi ko na ang kailangan ko. Kung paano mo ako iniisip o pagdududa, hindi mahalaga. Huminto ako, at sa wakas ay makakapagpahinga na. Pagkatapos magsalita, ikanaway ni Layla ang kanyang kamay at sumigaw, Noel, Winnie. Terrell na. Dapat tayong mag-concentrate sa paglilinang. Inakay ni Laila ang magkapatid pababa ng entablado at naglakad palayo sa gulat na mga tingin ng lahat. Bakit? Bakit hindi mo sinabi sa amin ng mas maaga? Bakit maghihintay hanggang ngayon? Sigaw ni Rebella na may kawalang pag-asa. Dahil tulad mo, ako ay may pangarap at matatag na naniniwala sa ating emperador. Alam kong babalik siya. Kung sasabihin ko ito ng maaga at mayayanig ang ating moral, ito ay karaniwang hahatula ng kamatayan ng ating imperyo, sagot ni Laila. Napasigaw si Rebella habang pinagmamasdan si Laila na paalis, at biglang bumagsak sa lupa. Huwag kang pupunta. Nagkamali ako. Agad na nagulat ang lahat at napaluhod. Huwag kang umalis, MS. Laila, nagkamali tayo. Nang marinig ang kanilang mga iyak, tumigil si Laila sa pasukan. First him the one that deserved to die the most. Maaari mo akong parusahan. Hindi kita naintindihan at nagdulot sa iyo ng labis na kawalang katarungan. Handa akong mamatay para magsisi sa aking mga ginawa. Humihikbi si Maxine. Hindi mo na kailangan. Umiling si Laila, pinipilit na huwag tumulo ang kanyang mga luha. Sa sandaling iyon, gamaan ang pakiramdam niya mula sa kanyang pasanin at mga akusasyon. Hindi dahil sa wakas ay isiniwalat niya ang katutuhanan, kundi dahil nakabalik na si James. Ngayon, maaari na siyang magpahinga at gumawa ng mga plano para sa kanyang sarili. M.S. Sa sandaling iyon, umakyat sa pinakamataas na plataporma ang isang lalaking nakaitim na nakasuot ng itim na damit. Tumayo siya sa likod ni Rebella na may hawak na Surages Tower. Para siyang nag-iisang lobo, walang emosyon. Napatingin siya sa nasa harapan niya, nakakaibang tahimik. Ang pag-alis ni Laila ay isang dagok sa lahat ng powerhouses ng Jade Mora Empire sa main hall. Hindi man lang niya hinayaang makaramdam sila ng pagsisisi at pagkakasala. Kasalanan nila, biglang bumangon si Yancy at umungal, kung wala ang proteksyon ng kaliwang Grand Lord, magiging sino ka ba ngayon, Maxine, Talvalai, Zizzle? Kung hindi itataya ng Left Grand Lord ang kanyang buhay para makapasok sa Elixir Vault ng Time Sect at makakuha ng hindi mabilang na matataas na Elixir, maabot ba ninyo ang Quasi Declan Rank at ang Rurok ng Dale Rank's 9 Tribulation? Sapat na, tumayo si Seisha at galit na sinabi, bakit ba kayo nag-aaway pa ngayon? Kailangan nating gumawa ng paraan para maibalik ang kaliwa Grand Lord. Nang marinig ang mga salita ni Seisha, Mabilis na bumangon si Nataran at Jurit na nakaluhod sa lupa. Oo. Ang kaliwang Grand Lord ay ipinagkatiwala ng kanyang kamahalan. Hindi siya madaling umalis sa Forlet Land. Dapat tayong mag-isip ng paraan para makabawi dito, Anitaran. Masyado pa kayong bata at impulsive. Kaya naman umabot sa ganito ang sitwasyon. Mag-isip tayo ng paraan kung ganoon, dagdag ni Jurit. Nang ang dalawang iginagalang na matatanda ay lumapit at nagsalita, ang mga buhay na nilalang sa bulwagan ay tumayo at nagsimula ng isang talakayan. Hindi pa sila naging ganito kaysa dati. Ito ang unang pagkakataon na labi silang nag-aalala tungkol sa babaeng demonyo na hindi nila nasisiyahan. Nakinig si James sa kanilang mga talakayan at nakitang katawa-tawa ang kanilang mga ideya. Hindi naintindihan ng grupo ng mga nabubuhay na nilalang si Lila. Kung may pinag-isipan man ang huli, kahit si James ay hindi siya makumbinsi, lalo pa sila. Alam ni James na hindi maliit na tao si Lila. Hindi siya aalis dahil lang sa nagreklamo ang mga nabubuhay na nilalang tungkol sa kanya at hindi siya iginagalang. Pagod lang siya. Dahil bumalik si James, naglakas loob siyang kumilos ng walang ingat. Gayunpaman, hindi nais ni James na makialam sa grupo ng mga buhay na nilalang sa ngayon. Ang mga buhay na nilalang dito ay pawang mga elite na pinili niya mula sa Dark World. Nagmamalaki sila at may sariling ugali. Wala sa kanila ang maaaring mapaamo. Habang mabilis na umunlad ang kanilang paglilinang, lalo silang naging mapagmataas. Ito ang pinakamahusay na gamot para sa kanila na makaramdam ng pagkakasala at mapagtanto ang kanilang mga isyu pagkatapos na umalis si Layla sa kanyang trabaho at umalis sa galit. Kaya, naglabas si James ng isang bote ng chaos absinthe at naglakad papunta sa upuan sa likod niya. Umupo siya at nagsimulang uminom. Sa pagtingin sa kung gaano kabalisa ang mga buhay na nilalang, siya ay parehong galit at masaya. Maya-maya, ang unang nakapansin ng mali sa sitwasyon ay si Rebella, na pinakamalapit kay James. Napalingon siya. Nang makita niya si James, nanlaki ang mga mata niya. Napatikip siya ng bibig sa hindi makapaniwala. Sa kabilang banda, umiling lang si James sa kanya, sinabihan siyang huwag maingay. Pinigil ni Rebel ang gulat at pananabik sa kanyang puso bago pumunta kay James. May gusto siyang sabihin, pero hindi lumabas sa bibig niya ang mga salita. Parang may nakabara sa lalamunan niya. Ang taong matagal na niyang nawawala at iniisip ay lumitaw sa sandaling ito. Lahat ng salitang gusto niyang sabihin ay naging luha, Napaiyak siya ng gusto. Maya-maya, biglang lumingon si Taran. Nang makita niya si James na nakaupo sa upuan niya, tumili siya at tumalon. The moment they saw James, nagbago ang ekspresyon nila. May nagulat, may nagulat, at may natuwa. Ngunit karamihan sa kanila ay natigilan. Hindi na rin natin kailangan mag -reminis. Wala akong ganyang katangahang kaibigan. Nang magsalita siya, nagkagulo ang mga tao. Ito ay dapat na isang bitag. Ang left grand lord ba ang nagset ng bitag na ito matagal na ang nakalipas. Alam niya siguro na bumalik na ang emperor kaya ginawa niya ang sitwasyong ito para painitan sila. Gusto niyang makita ng emperor kung anong uri ng mga nilalang sila. Hindi mo ba itutuloy ang usapan? Napaawang ang labi ni James. Dahil hindi kayo magsasalita, hayaan mo ako. Natigilan ang lahat. Pagkatapos, naging mahigpit ang kanilang mga ekspresyon. Tuwang-tuwa na napaluhod si Yancy sa sahig kay James. Maligayang pagbabalik, kamahalan. Pagkatapos, agad na lumuhod sa lupa ang mga taong natulala. Tuwang-tuwa silang sumigaw, maligayang pagbabalik, kamahalan. Nang makitang nakaluhod na ang lahat sa lupa, nagmamadaling pinunasan ni Rebella ang kanyang mga luha at lumuhod kay James. Anong ginagawa niyo? Walang galang na sinabi ni James, sino ang nagsimula sa bagay na kamahalan. Napakasama ng tunog nito. Nagpalitan ng tingin ang lahat. Pagkatapos, napalingon sila kay Rebella. Takot na itinaas ni Rebella ang kanyang ulo. Ako ang nagsimula nito, Master. Magaling, napatingin si James kay Rebella. Nagalit siya. Napakatagal na. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ka. Nang marinig niya iyon, ibinalik ni Rebella ang kanyang ulo sa lupa. Bumangon ka, sigaw ni James na naiirita. Magkaibigan tayong lahat. Hindi ako makatiis sa mga formalidad. Kung sino ang mahilig lumuhad, pumunta at lumuhad sa mga estatwa na iyon. Nasa matataas na ranggo sila. Ang kanyang mga salita ay nakakarelax sa malungkot na kapaligiran. Sabay-sabay na nagtawanan ang lahat ng naroon. Pagtayo, hinawakan ni James ang chaos absent at ikanaway ang kanyang kamay. Mag-ayos ka ng handaan. Magkasama tayo at uminom ng alak mamaya. Dapat dumating ang lahat. Nang marinig iyon, naghiyawan ang mga tao sa ibaba. Nagdiwang ang lahat. Natangay na ang maitim na ulap kanina. Kabilang sa kanila ang ilang matatalinong nabubuhay na nila lang, tulad ni Nataran, Jurit, at Maxine. Sinabi ni James na walang may iwan sa handaan. Kasama rito ang left grand lord, si Lila, na namamahala sa Forlet Land para sa ilang entrepok. Ngayon, gayon pa umalis na si Laila at huminto sa kanyang posisyon. Kung walang makapagkumbinsi sa kanya na bumalik, hindi mangyayari ang handaan. Maya-maya, parang may na ang crowd na nag celebrate Unti-unti silang tumahimik. Nang makita nila ang ngisi sa mukha ni James, nakaramdam sila ng lamig sa kanilang mga gulugod. Rebella, biglang sigaw ni James. Natigilan si Rebella. Pagkatapos, tumayo siya at naglakad palapit sa kanya. Nagkagulo ang lahat. Kinilig si Rebella. Hindi siya naglakas-loob na magtaas ng ulo. Sa oras na ito, tumayo si Hershaya. "Mr. Hayden may dalawang powerhouse sa Zeklan rank sa labas. Madali nila tayong matatalo." "Tama iyan." Mabilis na tumango si Talvalay. "Sa palagay ko ay hindi isang matali nung pagpili na lumabas ngayon." Nang marinig ang kanilang mga salita, Tumango ang iba bilang pagsang-ayon. Nasa Zeklan rank lang sila. Biglang tumaas ang boses ni James at ngumiti. Kayong mga lalaki ay kayang gawin ang lahat. Wala sila bago kayo. Magagamit mo ang iyong passion, tapang, at bibig para talunin sila sa ilang minuto. Kahit na dumating ang Tai Chi, madali mo siyang malipol, lalo pa ang dalawang powerhouse sa Zeklan Ramp. Lahat ay nawalan ng salita, Napagtanto nila na pinarurusahan sila ni James dahil sa pagpapaalis ng kaliwang Grand Lord na si Lila. Ang parusa ay nagpadama sa kanila ng pagkakasala at hindi komportable. Nakaramdam din sila ng takot. Mas pinili nilang ilabas ni James ang galit sa kanila, magalit at pagalitan sila. Buti pa kahit bugbugin niya sila ng stick. Pero ngayon, sa sandaling ito, itinaas ni Rebella ang kanyang ulo. Hahanapin ko si Laila at hihingi ako ng tawad sa kanya. Kahit na kailangan kong lumuhad sa lupa at aminin ang aking mga pagkakamali, kailangan kong ibalik siya. Tapos, bumangon siya. Hawak ang Surages Tower, tumalikod siya para umalis. Sa kabilang banda, ang mga buhay na nilalang ay nagsimula ng isang talakayan tulad ng mga langaw na walang ulo. Pagkatapos noon, yumuko si Nataran at Jurit K. James kamahalan, hahanapin din natin ang kaliwang Grand Lord. Kung hindi na namin siya maibabalik, dadalhin namin ang aming mga ulo para sa iyo. Kasunod ng inisyatibo ng dalawang matanda, lahat ng iba ay umalis din sa bulwagan. Sa oras na ito, sumigaw si James, Maxine, bumalik ka. May iba ka pang affairs na dapat asikasuhin. Sa dami ng tao, natigilan si Maxine. Lumingon siya. Samantala, mabilis na umalis ang ibang mga buhay na nilalang. Ikaw ang direktang disipulo ni Lady Herodias, kaya mas kilala mo ang Skynet. Dahan-daang naglakad si James sa hagdan at sinabing, pumunta ka at anyayahan ang mga buhay na nilalang sa Skynet sa pagtitipon. Pagkarinig nun ay tumingin si Maxine kay James na parang multo ang tingin. Ako? Oo. Ngayon din. Tumango si James. Pakiramdam ni Maxine ay para siyang tinamaan ng kidlat. Natigilan siya. Ganito ba siya kalupit para panindigan si Lila? Pupunta ka ba o hindi? Tinitigan ni James si Maxine at pinutol si Seisha. Pagharap ng matalim na titig ni James, sumuko si Maxine at pumikit. Pupunta ako ngayon. Itinuro ni James, maaari ka lamang umalis gamit ang South Gate. Napangiti si James. Narinig mo na ba ang pagbabalik na buhay pagkatapos mamatay? Sabay tulala si Seisha. Habang nasa likod ang kanyang mga kamay, humakbang pasulong si James at sinabing, ang mga buhay na nilalang ng imperyo ng Jade Mora ay pinili mula sa madilim na mundo. Sila ay may talento at may potensyal. May determinasyon din sila. Hanggat mayroon silang sapat na mapagkukunan ng paglilinang, maaari silang maging matagumpay. Sandali lang. Ngunit bago sila dumating sa Forlot Land, sila ay naging mga pinuno ng isang bahagi ng Dark World. Kaya, mayroon silang sariling ugali. Hindi sila mayabang. Hindi lang sila mapaamo. Ipinagmamalaki nila ang kanilang sarili. Noon, napatingin si James kay Seisha. Sa panahong ito, naranasan mo na siguro. Nagulat si Seisha. Pagkatapos, bamantong hininga siya at tumango. Totoo na mahirap silang kontrolin. Gayunpaman, sa harap ng malalaking gawain, lalo na sa labanan, sila ay lubos na nagkakaisa at matapang. Ito ang lakas nila, sabi ni James, hindi sapat na magkaroon lamang ng pagkakaisa at lakas ng loob. Kailangan nilang makita ang malaking larawan at maging mapagbigay. Sa ganitong paraan, maaari silang maging independyenta at manguna. Kung hindi, walang sinuman mula sa Jade Mora Empire ang magiging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Nang marinig ang kanyang mga sinabi, huminga ng malalim si Seisha. Guro, ito ba ang dahilan kung bakit mo sila pinipilit na humingi ng tawad sa kaliwang Grand Lord? Dahil nagkamali sila, hindi ba sila dapat humingi ng tawad? Lumingon si James at tinitigan si Seisha. Ang magandang mukha ni Seisha ay kumaybot habang nagtanong, mapapatawad ba sila ng kaliwang Grand Lord? Kung hindi niya ito pinapansin, paano niya mapapatawad ang mga ito? Nakangiting tanong ni James. Dahil doon, nanlaki ang mata ni Seisha. Napatikip siya ng bibig sa gulat. Ang kaliwang Grand Lord. Pinutol siya ni James. Ang isang independenteng commander ay hindi kailanman kikilos ng pabigla-bigla. Hindi rin siya maaapektuhan ng emosyon. Kahit na siya ay mali, pinagdudahan, hindi iginagalang, at sinigawan ng kanyang mga kaaway, hindi niya babaguhin ang kanyang unang intensyon. Sasamantalahin niya ang sitwasyon at mabilis na umangkop dito. Nang marinig iyon, napabuntong hininga si Seisha. Naiintindihan niya na pinupuri ni James si Lila. Sa kanyang alaala, si Lila ay tulad ng sinabi niya. Pagkaraan ng ilang sandali, tinanong niya, Guro, ano ang susunod nating gagawin? Ngumisi si James sa kanya. Sinabi niya sa kanya ang lahat tungkol sa pagbabago sa Genesis World. Matapos marinig yun, si Seisha. Ibig sabihin ba nito na kung palawakin natin ang ating teritoryo at bubuksan natin ang daanan sa Skynet, hindi makakaharap si Maxine sa anumang panganib kapag lumabas siya ng Forlet Land. Napangiti si James. Ikinumpas niya ang kanyang kamay, at lumawak ang isang energy ball. Nakadisplay dito ang magandang figure ni Maxine. Hindi siya umalis kaagad sa Forlet Land. Sa halip, pumunta siya sa ikaapat na layer ng Forlet Land. Iniwasan niya ang mga nabubuhay na nilalang na humingi ng tawad. Pinuntahan niya si Laila, na nagsasanay kina Winnie at Noel, at humingi ng tawad sa kanya. Pagkatapos, nang walang nakuhang tugon mula kay Laila, tumalikod siya para umalis. Pumunta siya sa unang layer ng Forlotland at nagpaalam sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Sa huli, naglakad siya pabalik-balik sa south gate ng Forlotland. Tulala siyang napaupo sa lupa, para siyang nawalan ng pag-asa. Napatingin si Seisha kay James. Para siyang nakatingin sa demonyo. Kung nagsimula pa lang ang tribulation ni Maxine, paano naman ang kanya? Anong klasing buhay na nilalang siya kay James? Sa ikaapat na layer ng Forlot Land, kasama si Nataran at Jurit sa pangunguna, ang mga buhay na nilalang ng Jade Mora Empire ay lumuhad sa lupa bago ang pyramid ng panlabas na larangan ng digmaan. Bakas sa mga mukha nila ang panghihinayang. Pakiramdam nila ay wala silang magawa, ngunit wala ni isa sa kanila ang gumalaw. Para makabawi sa kanilang pagkakamali, matagal na silang nakaluhod sa lupa. Gayunpaman, wala silang natanggap na tugon mula kay Laila. Hindi man lang siya lumabas para makita sila. Sa ilalim ng gayong pagkakasala, kawalan ng kakayahan, at pakiramdam ng pagkawala, Tila sila ay dumaan sa maraming taon ng karanasan, ngunit sila ay determinado pa rin. Iniisip kung gaano katagal ang Infernus at kamali ang dinanas ni Laila, gusto nilang sampilan ng sarili at ibaon sa isang butas. Kung ikukumpara sa kanilang paghihirap, tumabi si Rebella kay Laila at ikinuyom ang kanyang mga kamao. Galit ang ekspresyon niya. Nasabi na niya ang lahat ng masasabi niya. Nakaluhod pa siya sa lupa. Gayunpaman, nagkunwaring walang nakikita si Laila. Hindi man lang siya umimik. Hindi siya makumbinsi. Hindi alam ni Rebella ang gagawin. At the same time, ayaw niyang sumuko. So awkward expression niya. Siya ay nagkaroon ng pagnanais na maghukay ng isang Genesis world. Huminga siya ng malalim, ikanaway niya ang kanyang kamay. Lumitaw ang isang kumiki ng natalim. Pwede mo akong saksakin ng ilang beses. Pwede mo pa akong patayin. Pero hindi ka pwedeng tumahimik. Nakaupo sa isang lotus na posisyon, si Layla ay nanatiling hindi mapakali. Nakapikit pa rin ang mga mata niya. Hindi niya pinansin. "Layla, galit na sumigaw si Rubella, "Just say something. Gusto mo ba akong magpakamatay o humingi ng tawad? Basta magsalita ka, gagawin ko agad." Nanatiling tahimik si Layla. Enunciating each word, Rebella said, Actually, alam mo naman na bumalik na si Master, di ba? Pero hindi mo sinabi sa amin. Nag-set up ka ng bitag para sa US sa Jiang. Gusto mong makita ni Master kung gaano ka nagdusa sa harap ng US para makuha ang kanyang simpatiya. Gusto mong ikaw lang ang paki-alam ni Master. Kahit nagsalita na si Rebella, hindi pa rin kumikibo si Laila. Sige, Sige, galit na sabi ni Rebella, dahil hindi mo ako papansinin, uupo ako sa tabi mo hanggang sa magsalita ka. Isantibi na natin ang lahat ng mga gawain ng Jade Mora Empire. Isuko na natin ang ating mga trabaho. Anyway, bumalik na si Master. Tapos, umupo siya sa tabi ni Layla. Matapos niyang ipikit ang kanyang mga mata ng ilang segundo, binuksan niya ang kanyang mga mata. Kumuha siya ng isang bloke na gawa sa kahoy at kinatok iyon sabay bulong ng mga reklamo niya kay Layla, Sinabi niya na ang huli ay maliit at puno ng selos. Sa huli, nagsimula siyang mag-rap. Magaling din siya. Dahil sa hindi makatwirang kilos ni Rebella, napasimangot si Laila na nagsasaka. Naiirita siya. Sa larangan ng digmaan sa dikalayuan, narinig ni Noel at Winnie ang tunog ng pag-ungol at pagkatok ni Rebella sa kahoy na blok. Iritado silang lumingon. Tita Rebella, maging makatao po kayo. Sa tingin mo ba magalang nagawin ito? Tita Rebella, wala akong pakialam kung maabala mo si Tita Layla. Huwag mo na kaming guluhin. Anong alam niyo mga bata? Galit na sabi ni Rebella, ituloy mo ang ginagawa mo. Kung hindi mo kayang pumatay ng isang bilyong espirito, mapaparusahan ka. Nagpalitan ng tingin sina Winnie at Noel at nagsuot ng mapait na ekspresyon. Gayunpaman, hindi nila alam na ang kanilang mga aksyon ay pinapanood ni James gamit ang bola ng enerhiya sa Nirvana Hall. Nang makita ni James si Rebella na kumakatok sa kahoy na bloke at nagre-rampa, tumawa ito hanggang sa sumakit ang chan. Malapit na yan, natuwa si Seisha. Pagkatapos, ikanaway niya ang kanyang kamay at naglabas ng dalawang soul energy ball mula sa kanyang espasyo. At ang mga kaluluwa ni Wiley. Kilala mo ba sila? Nakangiting tanong ni James. Tumango si James. Dahil ang kanilang mga kaluluwa ay espesyal, maaari nilang mapanatili ang kanilang huling kislap ng pag-asa. Tapos, iwinagayway niya ang kanang kamay. Sa ilalim ng pagbabago-bago ng napakagandang enerhiya, ang buong Forlotland ay nagsimulang manginig. Pagkatapos, ang two-thirds. Hindi mabilang na Genesis Powers ay agad na lumundag mula sa buong Forlet Land at mabilis na nabuo ang dalawang bola ng liwanag sa harap ni James. Pagkatapos, nang lumabas ang Hong Room Essence at Chaos Essence, mabilis na umikot ang dalawang bola ng liwanag. Dalawang magagandang babae ang nabuo. Napapaligiran sila ng Genesis Light. Sila ay napakaganda. Nang makita ang eksenang iyon, nanlaki ang mga mata ni Seisha. Guro, maaari mong tipunin ang Genesis Power upang ihagis ang gininto ang katawan. Hindi ito ang Golden Body. Ipinaliwanag ni James, gumamit ako ng dalawang Transcendent na Divine Tools. Ito ay maaaring ituring bilang ang tansong katawan. Gayunpaman, mas malakas pa rin ito kaysa sa karaniwang pisikal na katawan. Pagkatapos, nag-shoot siya ng isa pang dalawang sinag ng Hong Rome Essence. Kaagad, pinasok nila ang dalawang magagandang bronze bodies at napuno ang kanilang daluyan ng dugo. Ang mga kaluluwa ni Wiley sa dalawang bronze bodies. Sa sandaling iyon, ang dalawang bronze bodies ay tila na buhay nang makapasok ang mga kaluluwa sa kanila. At hindi malaki. Kailangang ay adjust. Ito ay perpekto. Ngumiti si James at sinabing, na wala ang kanilang pagtatanim. Ngunit sa kanilang kasalukuyang mga tansong katawan at natatanging mga kaluluwa, dapat silang gumaling sa lalong madaling panahon. Nang marinig iyon, nabigla si Seisha. Nagmamadali siyang bumaba ng hagdan. Siya sa oras na ito, ang dalawang bronze bodies ay biglang gumalaw. Kumikislap ang liwanag sa kanilang katawan. Ito ay naging dalawang napakagandang babae. Para silang mga jade statue. Napakaganda ng kanilang mga facial features. Mayroong ilang mga pagbabago sa kanilang unang hitsura mas lalo silang gumanda. Nabuhayan tayo. Talagang nabuhayan tayo. Sigaw ni Wiley. Nang makita iyon, tumawa si Seisha. Tama na yan. Nakatuon lang si Master sa paghahagis ng bronze bodies para sa inyo. Sigaw ng magagandang babae. Nang makita iyon, ngumiti si James at tumango. Nagustuhan niya ang maayos na kapaligiran. Ilang saglit pa, nang matapos ang tatlong babae sa pag-share, lumuhad sila kay James. Nabuhay muli. Salamat sa pagligtas sa akin. Pagbati, Guru. Nagmamadali ring sinabi ni Wiley, salamat sa pagligtas mo sa akin. Nabuhay kayong muli. Ngumiti si James at sinabing, so, my curse does not exist. Hindi mo na ako kailangang tawaging master. Mula ngayon, kailangan nyo na siyang tawaging your majesty. Mapaglarong sinabi ni Seisha, ngayon, si master ang ating emperador. Siya ang ating Diyos at paniniwala. Malapit nang magkaroon ng digmaan. Guys para mabawi ang iyong cultivation sa lalong madaling panahon. Ngumiti si James at bamantong hininga. Muli niyang ikanaway ang kanyang kamay. Lumitaw si Zabat na kinidnap niya. Tai Chi Messenger, maligayang pagdating sa aking lugar. Oo, ngumiti si James at tumango. Kaya lang hindi pa ako tapos tumingin-tingin sa lugar. Gusto mo bang sumama sa akin para tumingin sa paligid? Pagtingin kay Zabat, napangisi si James. Sinabi ba sa iyo ni Tai Chi? Ikaw, kinagat ni Zabat ang kanyang mga ngipin at sumigaw, walang pakialam si Tai Chi na kontroli ng gayong masamang lugar. Hindi rin siya interesadong makisali. Habang tinitingnan kung paano lumalabas ang kanyang mga ugat, natawa si James. Hindi alintana kung tinakot siya ni Zabat ng walang kaalam-alam o may lihim na motibo, dapat siyang pumasok sa ikalimang layer ng Forlet Land. Hindi lamang ito minsan ang pangunahing larangan ng digmaan ng Great Battle, ngunit ito rin ang lugar kung saan ang Marcy Ice Combat Form Power at Historial Power ay nasa kanilang rurok. Bagamat naabot na niya ang rurok ng Marcy Ice Combat Form, kailangan niyang hanapin ang pinagmulan ng Historial Power. Pagkatapos, sa pamamagitan ng pagsasama ng dalawang kapangyarihan, maaari niyang labanan ang Tai Chi. Tungkol sa pagsira sa pagsasabuatan ni Tai Chi na gamitin si Morgoth para i-frame ang kaso, kailangan pa ring harapin ni James ang kapangyarihan ni Zymergy. Ang lakas na kailangan ay mas hindi maisip. Dahil sa sitwasyon, wala siyang dahilan upang huminto at tamasahin ang tagumpay, lalo pat pinigilan ang titulo ng isang emperador at ang dominasyon ng Genesis World. Gayunpaman, kailangang maging ganap na handa si James sa pagkakataong ito. Kailangan man lang niyang ayusin ng maayos ang layout ng Genesis World bago siya makapunta doon ng may kumpiyansa. Nang maisip iyon, sumigaw si James sa labas, may tao ba dyan? Kailan darating ang mga kilalang bisita ng Skynet, gusto ko silang salubungin ng personal. Pagkatapos, sa labas ng Nirvana Hall, isang pamilyar na tawa ang tumunog. Hindi na kailangan. Nang marinig namin mula sa iyo, pumunta kami kaagad. Nang marinig iyon, nakita ni James Agor, si Lady Herodias, Truett at Zetlali na papasok mula sa labas. Nang makita iyon ay agad silang tinanggap ni James. Ang bilis nyo naman. Pinatawag tayo ng iyong kamahalan. Paano tayo kukuha ng oras? Tumawa si Yegor at tinukso si James. Napabuntong hininga si James. I see this as inspiration from you guys. Ha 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 ha. Ang Jade Mora Empire ngayon ay hindi na tulad ng dati. Nakatayo sa gilid, ngumiti si Lady Herodias at nagsabi, sa daan, batay sa lakas at momentum, tila nalampasan nito ang bagong alyansa ni Yaki's Holiness at ang Righteous Alliance ni Nazacheri at Gladwon. Si Layla ay talagang isang bihirang commander. Ngumiti si James at sinabing, she is rare. Kababalik ko lang pero nawala na ang galit niya. Nang marinig iyon, tumalon si Zetley. Sumuko na ba si Layla sa kanyang posisyon? Mukhang matagal mo na itong alam. Napatingin si James kay Zetley. Walang magawa, napabuntong hininga si Zetlali at sinabing, James, iniabot mo sa kanya ang isang grupo ng mga buhay na nilalang na mahirap kontrolin. Naabot na niya ang kanyang limitasyon para kontrolin sila hanggang ngayon. Si Laila ay talagang nagdusa. Bamantong hininga si Truett at sinabing, may mga problema sa lahat ng dako, ngunit tiniis niya ang lahat. Perpektong pinamahalaan din niya ang Forlot Land. Aminin natin na mas magaling siya sa US sa iyong mga salita, magtitiwala siya sa iyo. Ngumiti si James at tumingin sa kanila. Dito, ipapakilala kita. Tapos, tinuro niya si Zabat na naguguluhan. Ito ang pangatlong disipulo ni Tai Chi. Siya ang Tai Chi messenger na nakatalaga sa Righteous Alliance, Zabat. Nang marinig iyon, tumingin si Nayagor, Lady Herodias, Truat at Zitlali kay Zabat. Nagulat sila. Nang marinig iyon ni Nayagor at Lady Herodias, Nagpalitan sila ng tingin at nagtawanan. Si Zabat naman. Matagal na, ani Yegor. Sa kabilang banda, tumingin si Yegor kay James. Loyal si Loyal si Zabat kay Yeria. Nagudyok ka ba ng rebelyon? Oo, ngumiti si James at sinulyapan si Zabat. Nabighani siya sa gwapo kong hitsura. Nakiusap siyang maging alaga ko. Mabait ako at nagmamalasakit sa mga hayop. Siyempre, kailangan kong pumayag. Ikaw, sabay-sabay na pula ang mukha ni Zabat sa galit. Wala kang kahihiyan. Kung titingnan kung gaano kabalisa at galit si Zabat, hindi napigilan ni Zitlali na matawa. Maaaring hindi alam ng ibang tao, ngunit alam nila ni Laila ang tungkol dito. Ito ay dahil nag-aalala sila tungkol sa dalawang Tai Chi Messenger sa Zeklan Rank sa Genesis World. Kaya, hindi sila nang ahas na magbigay ng mga utos ng walang ingat, sumugod sa Forletland at sa Skynet at pinangunahan ng hukbo upang bawiin ang Genesis Region. Ngayon, nakita kong gaano kagalang-galang ang Tai Chi Messenger na mayabang kay James, na dama ni Zitlali. James, biglang nagtanong si Truett, paano ang ibang Tai Chi Messenger, napatay ko siya. Ang kanyang kaluluwa ay kasama ko. Ngumiti si James at sinabing, inimbitahan ko kayo dito sa pagkakataong ito dahil may tatlong bagay akong dapat pag-usapan sa inyo. Habang naglalakad si Natruet at Zitlali sa upuan sa gilid at umupo, sila ay namangha. Ang dalawang Tai Chi Messenger ay mga powerhouse na mas mataas sa Fort Zeklan Ramp. Ang isa sa kanila ay pinatay ni James, habang ang isa ay kinuha niya. Gaano kalakas ang kanyang cultivation ngayon? Pagtingin sa iilang nakaupo, biglang sinabi ni James, walang upuan para sa inyo. Tumayo sa likod ko. Mangyaring kumilos bilang isang alagang hayop. Nang marinig iyon, natigilan si Zabat na naghahanap ng mauupuan. Sinaman niya nang tingin si James pero lumakad pa rin papunta sa kanya. Gayunpaman, hindi siya tumayo sa likuran ni James. Sa halip, tumayo siya sa isang sulok. Mukha siyang galit at mali. Tapos, ngumiti si James at sinabing, Una, gusto kong pag-usapan ang mga susunod nating arrangement. I wonder kung may plano ba kayo. Nang marinig iyon, nagpalitan ng tingin ang iilan sa kanila. Sa huli, nakangiting sinabi ni Yagor, dahil ginamit mo ang Skybridge para makuha ang Genesis Region mula sa mundo sa ilalim ng kontrol ni Yeria, syempre, kailangan nating pagsamahin ang Forlet Land at ang Skynet. Pagkatapos, Tanong ni James. Natawa si Truett at sinabing, syempre, kailangan nating maghanda para sa digmaan. Kailangan nating talunin ang bagong alyansa at ang Righteous Alliance at sakupin ang buong Genesis World. Sa ganitong paraan, may paghihiganti natin ang ating kahihiyan at makagawa tayo ng matinding aksyon laban sa Tai Chi. Nang marinig iyon ni James ay napangiti siya. Sa kabilang banda, sa isang sulok, Zabat flicked her tongue disdainfully. Pagkatapos, tumingin si Yegor kay James. Ngunit ang kakaibang espasyo na ito ay naiiba sa third space at sa forlet land. Kung hindi ito kinikilala ng law of paths, maaaring makialam din ang tai chi. Nakangiting tumango si James. Nang marinig iyon, naliwanagan si Natruet at Zitlali. Sa madaling salita, ang kanilang kasalukuyang saklaw ng mga aktibidad ay limitado lamang sa sky bridge na nag-uugnay sa void at ng Forlet Land. Kapag lumabas na sila, manipulahin pa rin sila. Ilang sandali ng katahimikan, tumingin si Truett kay James. James, dapat may plano ka na. Ano ito? Pagtingin kay Truett, tinukso ni James, medyo balisa ka. Hindi ka nagbago. Tumingin si lady her audience, at yagor kay Truett at tumawa. Ilagay natin ito sa ganitong paraan. Tumayo si James. Ang tagumpay ng Skybridge ay nagpakita sa akin ng posibilidad na ipatupad ang bagong plano. Kung makakahanap tayo ng dalawang piraso ng banal na bagay na katulad ng Dirigard Lock. Kumpiyansa ako na magagawa kong lumiit ang mundo sa ilalim ng kontrol ni Tai Chi. Sa panahong iyon, kung ang Tai Chi ay walang mga cultivation space at resources, maaari bang manatiling kalmado ang mga buhay na nilalang na nasa ilalim ng kanyang kontrol? sa huli, siya ay magiging isang general na walang hukbo sa Genesis World. Nang marinig ng iilang tao ay nagpalitan sila ng tingin at tumango. Hindi madaling maghanap ng banal na bagay na katulad ng direktang lock. Bam hininga si Lady Herodias at sinabi, dapat mong malaman na ang Dirigard Lock ay ginagamit ng Tai Chi para higpitan ng US. Napakalaki ng mundong ito. Dapat mayroong kahit isa, ngumiti si James at sinabing, depende kung hahanapin natin o hindi. May target ka ba? Agad na naintindihan ni Yegor ang ibig sabihin ni James. Nakangiting sinabi ni James, Yegor, kaya kung kumuha ng daanda ang divine tools, transcendent divine tools at spiritual tools. Sa tingin mo saan sila nang galing? Saglit na nag-iisip, biglang bumulala si Yegor, the Forlorn land. Tama yan. Ang Forlet Land ay dating isang otherworld battlefield. Mayroong hindi mabilang na banal na kasangkapan, transcendent na banal na kasangkapan at espiritual na kasangkapan na naiwan mula sa labanan, tama yun. Binibigkas ang bawat salita, sinabi ni James, kabilang dito ang pangalawang isyo na gusto kong talakayin sa inyo. Plano kong pumasok sa ikalimang layer ng Forlet Land? Sa sandaling iyon, ang ilang mga tao ay sumabog sa isang kaguluhan. Tumayo si Truett para tumutol sa mungkahi ni James. James, kakatipon lang namin. Wala pa kaming ginagawa. Pero aalis ka na naman. James, nagmamadaling sinabi ni Zitlali, you cast the sky bridge. Ni-recruit mo rin ang mga sekta at puwersa. Dapat may arrangement ka. Tama ka. Nakangiting sabi ni James, bago ako umalis, kailangan kong ayusin ang mga bagay na ito. Kung hindi, magkakaproblema tayo sa hinaharap. Kami, sinabi ba ni James na tayo? Narinig siya ng kakaunting taong naruroon. Ibig ba niyang sabihin ay isasama niya sila? Sa pagtingin sa kanilang maningning na mga mata, nakita ni James na nakakatawa ito. Anya, bakit kayo excited? Kailangan pa nating ayusin ang mga gawain dito. Ang lugar sa Skybridge ay ang aming pundasyon upang harapin ang Tai Chi. Kung tungkol sa Jade Mora Empire, si Layla ay naubos. Siya ay nagdusa ng gusto. Makatuwirang magpahinga siya. Kaya, plano kong hayaan si Rebella na mamuno kay Seisha bilang kanyang katulong. Ang sinumang gustong gawin ito ay magagawa ito. Kung hindi, mapaparusahan tayo ng kontrata ng kaluluwa. Iginala ni Nayegor at Lady Herodias ang kanilang mga mata. Si Truett ay tila hindi lumaki. Palagi niyang iniisip ang pagkakaroon ng malakas na ambisyon at pagkuha ng mga panganib. Wala siyang interes sa mga gawain sa sekta. Ito ay isang magandang bagay, ngunit sa parehong oras, ito ay isang masamang bagay. Pinasaya niya si Nayegor at Lady Herodias, ngunit binigyan din niya sila ng sakit ng ulo. Alam ni James ang iniisip ni Natruet at Zitlali, Sumulyap kay Yegor at Lady Herodias, ngumiti siya at sinabing, mapanganib na makapasok sa ikalimang layer ng Forlotland sa pagkakataong ito. Sa tingin ko, dapat nasa Zaitlan Rank man lang kayo. Nang marinig iyon, tumawa si Truett. Kakapasok ko pa lang sa Zaitlan Rank. Pwede na ako. Bago pa siya makatapos magsalita ay nahawakan na ni Zitlali ang tenga niya. Sa tingin mo ba ay kamanghamangha ka ngayong nakapasok ka sa Zaitlan Rank? Agad na sumigaw si Truett, ngunit tumanggi siyang magbago ng isip dahil alam niya ang gustong gawin ng kanyang asawa. Nang hindi na niya matiis ang sakit, nagreklamo siya, Nay, tatay, tingnan mo siya. Bago niya matapos ang kanyang mga salita, hinayla ni Nayagor at Lady Herodia si James at pumunta sa gilid upang makipag-usap sa kanya. Hindi siya pinansin ng mga ito. Anak mo ako, sigaw ni Truett. Sabay hila sa kanya palabas ng hall ni Zitlali. Pagkatapos, umalangaungaw ang nakakaawang mga iyak mula sa labas. Sa kabilang banda, si Yegor at Lady Herodias ay nagpalitan ng tingin at nagtawanan. Your way of dealing with him is clever, nakangiting sabi ni James. Wala tayong dapat pakialam sa mga gawain ng mga kabataan. Tanong ni Yegor, plano mo bang isama kami? Ngumiti si James at tumango. Kung ayaw ninyo, sino ba ang hindi gugustuhin? Sinabi ni Lady Herodias nang may pagmamataas, bubugbugin ko siya hanggang sa malaglag ang kanyang mga ngipin. Umiling si Yegor. Pagkatapos, umiti siya ng alanganin at sinabing, ang galing nito. Kaya lang kapag umalis tayo, Tai Chi, napag-isipan ko na. Huminga ng malalim si James. Nasa 33 heavens man o wala ang Tai Chi, hindi kayo bagay sa kanya. Sa halip na magkaroon ng malubhang pinsala, mas mahusay na makakuha ng higit na lakas ngayon. Pagkatapos, tumalikod si James at Bam Antong hininga. Anya, kung makakakuha ako ng Providence sa biyaheng ito, sana maabot ninyong dalawa ang Draverius Ramp. Sa oras na iyon, kahit na hindi mo matalo si Tai Chi, maaari mo siyang hadlangan. Maabot ang Draverius Ramp. Nagpalitan ng tingin sina Lady Herodias at Zitlali. Sila ay hindi mapakali. Nang marinig ito, ngumiti si Lady Herodias. Hindi ko inaasahan na iisipin mo sila. Lahat ng tungkol sa kanila ay maganda, ngunit hindi sila interesado sa mga gawain ng sekta. Kailan tayo aalis?